Marshall Peak, kabanata 3,141. syam naraan at Pitong mukha, maingat na sinuri ng Lady Boss ang impormasyon sa dalawang jade slip sa likod niya at tumango. "Salamat sa iyong pagsusumikap," sinabi ni Yuan Ride. "Tungkulin ko ito." Nilero ng Lady Boss ang jade slip at nagtanong. "Nasaan ang orihinal na may-ari ng tindahang ito? Hindi naman niya ang magdusa ang sinuman, 'di ba?" Napangiti si Yuan Ride at sinabing binili ko ang kanyang tindahan sa presyong 20% pataas sa presyo ng merkado. Sapat na ang perang iyon para makabili siya ng panibagong tindahan sa ibang lugar. Hindi siya maaaring maging mas masaya, kaya paano siya mali? Mabuti naman. Tumango ang Lady Boss bilang kasiyahan. Yuan Ride ay umoko at sinabi. Master, mayroon ka pa bang ibang mga tagubilin? Kung hindi, aalis muna ako at babalik para magulat. Gusto mo bang magpahinga ng isang gabi bago umalis? Pinasasalamatan ko ang kabaitan ni Master, ngunit nagpahinga na ako dito ng ilang araw. Mas importanteng bumalik at magsumbong. Kung ganun hindi nakita kita ihingatan. Old Bai, paalisin mo na siya. Tawag ng Lady Boss. Nakangiting lumabas si Bai Chi at iminuwestra ang kanyang kamay. Pakiusap, aalis mo na ako. Yumuko si Yuan Ride at umalis sa malalaking hakbang. Pagkatapos umalis ni Yuan Ride, lumingon ang Lady Boss at tumingin sa paligid. Tumanggaw siya at sinabing, hindi masama ang lugar na ito. Umakyat si Baichi at sinabing, Lady Boss, magbubukas ba tayo ng tindahan dito sa hinaharap? Hindi ba? Casual na sagot ng Lady Boss habang casual na naglalad. Ang mga mata ni Baichi ay kumikinang sa gininto ang liwanag habang siya ay tumawa at sinabing, Paano tayo? Hanggat narito si Lady Boss, hindi mahalaga kung nasaan tayo. Ngumisi ang Lady Boss. Huwag mong isipin na hindi ko alam na pagod na kayong manatili sa labas. Hindi ka makapaghintay na pumunta sa abalang lungsod na ito para kumain, uminom, at maglaro. Hayaan mong sabihin ko sa iyo, maaari kang maglaro, ngunit huwag mo akong gawing problema. Huwag mong ipagpaliban ang trabaho ko. Kung hindi, mahihirapan ka. Hindi talaga, tame time na sabi ni Baichi. Pagkatapos, ibinaling niya ang kanyang ulo at kinindatan ang chef at ang accountant na may nasasabik na ekspresyon. May alikabok, pinunasan ng lady boss ang armrest ng upuan, Tumingin sa kanyang mga daliri, at pinunasan ang mga ito sa damit ni Baichi. Gumawa siya ng bilog gamit ang maliit niyang kamay. Maghanap ka ng magbabago ng lahat dito bukas. Oo. oo. Magalang na nasagot ni Baichi. Tinapan ng Lady Boss ang mapupulang labi at humikab. Pagod na ako. Magpapahinga muna ako. Maghanap din kayo ng mapagpahingahan. Bukas na tayo magsisimula. Lady Boss, mangyaring magingat. Si Baichi ang kusiniro, at ang accountant ay tumayo sa isang linya at magalang na pinaalis siya. Natigilan si Yang Kai nang makita niya ito at nagmamadaling sumali sa linya. Binigyan sila ng Lady Boss ng patagilid na sulyap, na parabang nakita na niya ang kanilang puso, atay, pali, baga, at bato. Gamit ang kanyang manggas, pumasok siya sa loob ng silid at sinabing, Yang Kai, sumunod ka sa akin. Si White Seven at ang iba ay agad na tumingin kay Yang Kai ng may simpatiya. Hindi na kay Mixi si ang kai. Gusto niyang samantalahin ang pagkakataong ito para makita kung ano ang Star City. Sinong mag-aakala na mahuhuli siya ng Lady Boss? Wala siyang ideya kung ano ang gustong gawin ng babaeng ito. Walang magawa, naiingit lang silang nanunood habang si Baichi at ang iba ay lumakad palabas na nakaakbay sa balikat ng isa't isa. Napabuntong-hininga, naglakad siya patungo sa panloob na patio. Kasunod ng ingay, pumunta siya sa isang side room at kumatok sa pinto. Pasok ka. Lumabas ang boses ng Lady Boss. Itinulak ni Yang Kai ang pinto at pumasok. Sa loob ng side room, dalawang katulong ang abala sa pag-aayos ng higaan para sa Lady Boss. Sa gulat ni Yang Kai, ang inselso na kama na nakita niya sa barko ay inilipat din. Lady Boss, anong problema? Tanong ni Yang Kai. Nitong mga nakaraang buwan, naging maayos ang pakikitungo niya sa Lady Boss, at ang babaeng ito ay hindi na muling gumawa ng gulo para sa kanya. Umupo ang Lady Boss doon at tumangala may lihim ka bang kayamanan na kayang itago ang iyong katawan at aura? Bakit niya ito natanong bigla? Naguguluhan si Yang Kai, ngunit hindi may tatago sa kanya ang bagay na ito. Ang pangunahing bagay ay natuklasan na ng Lady Boss ang kanyang mga truck sa Golden Crow Divine Palace, kaya natural para sa kanya na magkaroon ng ganitong hinuha, kaya tumango siya at inamin ito. Hayaan mo akong tingnan, iniunat ng Lady Boss ang kanyang kamay. Inilabas ni Yang Kai ang Shadowless Veil at ibinigay ito. Kinuha ito ng Lady Boss at sinabing may mahinang iti. Hindi ka ba natatakot na hindi ko ito ibalik sa iyo? Tumawa si Yankai. Hindi naman kailangan yun ba? Diba? Paano nakapasok ang bagay na ito sa iyong mga mata? Ang hirap sabihin. Sabi ng Lady Boss habang iniyuko niya ang kanyang ulo upang suriin ito ng mabuti, paminsan-minsan ay ibinubuhos ang kanyang Saint dito. Pagkaraan ng ilang sandali, malumanay na tumango ang Lady Boss. Maganda ang bagay na ito. Dapat nitong ganap na ihiwalay ang sinuman sa ibaba ng mid-grade heaven opening realm. Kahit na ito ay isang mid-grade heaven opening realm, kung isa hindi ito maingat na sinusuri, maaaring hindi nila ito mapansin. Binigyan siya ni Yang Kai ng malaking thumbs up. Ang resulta ng pagsusulit na ito ay eksaktong kapareho ng sinabi ni Dorufeng. Hindi pa ito napino, ngunit nakarating siya sa konklusyong ito pagkatapos lamang ng maikling pagsusuri. Masasabi lamang na medyo maganda ang paningin ng Lady Boss. Medyo malaki ang tapang mo. Noon, umasa ka sa bagay na ito para kumilos ng walang ingat sa Golden Crow Divine Palace. Tiningnan siya ng Lady Boss na may malabong ngiti, na pabuntong hininga si Yang Kai. Noong oras na iyon, wala akong pagpipilian kundi gawin iyon. Hindi ko iyon kalooban. Matapos hindi maipaliwanag na nakulong sa siping iyon, ang lahat ng nangyari pagkatapos ay likas at hindi sinasadya. Maging ang bangkay ng Golden Crow ay nakuha niya ng nagkataon. Naniniwala ka ba sa akin? M tumingin siyang Yang Kai kanya ng may pagdududa, hindi alam kung paano sasagutin ang ganoong bigla ang tanong. Nilero ng Lady Boss ang shadowless muslin at sinabing, kung naniniwala ka sa akin, iwanan mo ito sa akin sandali at ibalik ito sa iyo mamaya. Ano ang gustong gawin ng babaeng ito? Bagamat magaling ang shadowless muslin, hindi ito dapat sapat para pukawin ang kanyang kasakiman, di ba? Pagkatapos ng lahat, nakita niya sa isang sulyap ang kakayahang magtago ng shadowless muslin, at mula sa mahabang panahon na magkasama sila, ang Lady Boss ay hindi ang uri ng tao na magnanakaw sa iba. Pagkatapos magnilay-nilay, nagtanong si Yang Kai. "Maaari ko bang itanong kung ano ang gusto mong gawin? Malalaman mo pagdating ng panahon." Sinabi ng Lady Boss na walang pakialam kung pumayag o hindi si Yang Kai, direktang iniligpit ang Shadowless Muslin, hindi binibigyan siya ng pagkakataong magsisi. Sumakit ang ngipin ni Yang Kai masyadong mababa ang kanyang lakas ngayon, at ang Shadowless Muslin ay talagang ang pinakakapakipakinabang na artifact para sa kanya. Kung talagang kinuha ito ng Lady Boss, hindi niya alam kung saan siya iiyak. Gayunpaman, hindi kasing laki ng kamao niya ang kamao niya kaya naman tinanggap na lang niya ito. Sa anumang kaso, 10 milyon pa rin ang utang nito sa kanya, kaya magagamit na lamang niya ito bilang bayad. Ito ay para sa iyo. Sabi ng Lady Boss, naglabas ng isang kahon at itinulak ito sa harap ni Yang Kai. Ano ito? Tumingin sa kanya si Yang Kai na nagtataka. Buksan mo at tignan mo ang sarili mo. Dahil sinabi niya iyon, hindi na nagtanong pa si Yang Kai. Kinuha niya ang box at tinignan ito. Hindi ito mabigat, hindi rin malaki. Kahabaan iyon ng chopstick, kaya hindi niya alam kung ano ang nasa loob. Pagbukas ng takip, bahagyang nagulat si Yang Kai sa eksenang nasa harapan niya. Sa loob ng kahon ay may maskara, matangkad at parang buhay, parang balat ng tao. Ito ay medyo masyadong katanji-tangi. Sa unang tingin, halatang ginawa ito ng isang master ng artifact refining. Inabot niya at dinampot ang maskara, ngunit wala man lang kahit katiting na bigat. Ang buong maskara ay kasing manipis ng pakpak ng sikeda. Bagaman ito ang unang pagkakataon na nakita niya ito, si Yang Kai ay hindi isang greenhorn, kaya malabong niyang nahulaan ang layunin ng maskara na ito. Pitong mukha, itinaklap ng Lady Boss ang kanyang mga kamay, ay nalalayan ang kanyang baba, at tumingin sa kanya na may ngiti. Ang artifact na ito ay tinatawag na Seven Faces. Ibig sabihin, maaari itong magbago sa pitong magkakaibang mukha. Higit pa rito, maaari pa nitong baguhin ang hininga, boses ng isang tao, at kahit hitsura. Masasabing napakahiwaga, maliit na bagay na matagal ko nang nakuha. Nagningning ang mga mata kay nang marinig niya ito. Matagal na panahon na ang nakalipas, nakakuha siya ng artifact na maaaring magbago ng hitsura ng isang tao, katulad ng isang maskara ngunit ang bagay na iyon ay maaari lamang magbago ng hitsura ng isang tao at napakadaling ilantad, kaya hindi niya ito ginamit ng maraming beses. Ngunit ngayon, ang seven faces na ito ay maaari pang magbago ng hininga, boses, at kahit na anyo ng isang tao, na medyo nakakamangha. Sa madaling salita, ang bagay na ito ay maaaring talagang baguhin ang isang tao sa isang ganap na naiibang tao. Ang artifact na ito ay may parehong kahinaan gaya ng sa iyo hindi ito may tatago sa mga mata ng mga taong masyadong malakas. Kung ang kabilang partido ay may sapat na malakas na divine sense, makikita rin nila ito, ngunit dapat itong harangan ang mga mapanlin lang na mata ng isang low-grade heaven opening realm. Napalunok ang kanyang laway, hindi makapaniwalang sinabi ni Yang Kai. Lady Boss, ikaw ay. Kunin mo na, ang iyong kasalukuyang lakas ay masyadong mababa at talagang kailangan mo ng panlabas na proteksyon. Paano ko matatanggap ito? ngumisi si Yang Kai, ngunit kahit na sinabi niya ito, nagaatubilis siyang ilagay ito. Ang Shadowless Ghost ay sapat na upang maprotektahan siya sa isang tiyak na lawak, at kung ito ay pupunan ng Seven Faces na ito, maraming bagay ang magagawa niya ng walang pag-aalala. Bagamat wala siyang ibang gusto kundi ang mabilis na pinuhin ang Seven Faces na ito at maranasan ang mga kababalaghan nito, sinabi pa rin ni Yang Kai. Masyadong mahalaga ang bagay na ito, Lady Boss, hindi ko ito matatanggap ng walang anumang pagsisikap. Nakangiting tumingin sa kanya ang Lady Boss. 5 milyon. Natigilan si Yang Kai at lumingon sa kanya. Anong ibig mong sabihin? Bakit siya biglang humingi ng limang milyon? Sabi ng Lady Boss, ipapahiram ko sa iyo ang bagay na ito. Bago ka pumasok sa Heaven Opening Realm, 5 milyong Heaven Opening Pills. Galit na galit si Yang Kai. Naglakas loob ka pa rin sabihin na hindi ka nagpapatakbo ng makulimlim na tindahan. Wala siyang ibang gusto kundi ang ibagsak ang seven faces na ito sa magandang mukha nito ang paghiram lang nito bago siya pumasok sa Heaven Opening Realm ay talagang nagkakahalaga ng limang milyon, bakit hindi na lang siya linakawan? Kaya pala sa lahat ng oras na ito ay nakangiti siya, kanina pa pala niya ito hinihintay. Kanina lang, medyo naantig siya, pero ngayon napagtanto niya na siya ay bulag. Ang Lady Boss ay nagsabi, Nasa iyo kung gusto mong ipahiram ito o hindi. Galit na inilagay niyang kay ang kahon sa kanyang harapan at tumalikod para umalis tumingin ang Lady Boss sa kanyang likod, isang kamay na nakasuporta sa kanyang pisngi habang siya ay nakangiti. Pagkaraan ng tatlong paghinga, bumalik si Yang Kai at niyakap ang kahon sa kanyang dibdib. Tinitigan niya ng masama ang Lady Boss bago umalis muli. Sumigaw ang Lady Boss mula sa kanyang likuran. Labing anim na milyon at dalawang daang libo. Natigilan si Yang Kai, napuno ng pait ang kanyang bibig. Siya ay nasa universe world lamang ng maikling panahon, ngunit mayroon na siyang utang na napakalaking halaga sino ang nakakaalam kung kailan niya mababayaran ang lahat? Mula sa likuran niya ang walang pigil na tawa ng Lady Boss na para bang tuwang-tuwa siya. Ang kanyang puso ay napuno ng kapitan, nakahanap siya ng isang silid sa isa pang patio at itinulak ang pinto. Ang mga kasangkapan sa silid ay medyo maganda, at mayroon itong lahat ng kinakailangang amenities. Nakaupo sa gilid ng kama, pinigilan niyang kay ang galit sa kanyang puso at ibinaba ang kanyang ulo upang suriin ang kahon. Kahit na ang 5 milyon ay talagang medyo mahal, ang Seven Faces na ito ay tiyak na hindi magiging mas kapakipakinabang kaysa sa Shadowless goals. Kung ginamit niya ito sa tamang oras at lugar, hindi ito isang bagay na masusukat sa pera. Kahit na ang puso ng Lady Boss ay kasing itim ng uling, si Yang Kai ay nakapagtatagumpay lamang at humiram ng Seven Faces. Martial Pick, kabanata 3,142 Pagkolekta ng Pautang Matapos isara ang pinto, inilabas niya ang kayang pitong mukha mula sa kahon at maingat na idinikit ang mga ito sa kanyang mukha sa harap ng salamin sa ilalim ng mahinang liwanag ng kandila. Parang wala lang sila, wala siyang naramdamang discomfort. Kahit idikit ang mga ito, hindi niya masyadong naramdaman. Gayunpaman, ang kanyang hitsura ay hindi masyadong nagbago. Kung tutusin, hindi pa niya napipino ang mga ito. Tumalikod siya at humiga sa kama, umupo na naka-cross leg, pinakalma ang kanyang chi at tahimik na hinimok ang kanyang kapangyarihan na pinuhin ang mga ito. Pagkalipas ng ilang araw, si Yang Kai, na nag-aayos ng pitong mukha, ay biglang nakarinig ng putok ng nagmamadaling yabag na papunta sa kanyang direksyon. Pagkatapos, tinulak ang pinto. Iniangat ni Bai Chi ang kanyang ulo at sinabing, Bata, oras na para magtrabaho. Halika sa harap ng bulwagan. Tumugon si Yang Kai, inalis ang pitong mukha sa kanyang mukha, maingat na inilagay ang mga ito, at lumabas. Pagkatapos ng ilang araw ng pagpino, ang pitong mukha ay hindi pagganap na napino. Sa ngayon, hindi niya magagamit ang epekto nito. Gayunpaman, ito ay isang bagay na hindi maaaring minamadali. Ito ay isang maingat na pagsisikap. Naghihintay lang siya ng pagkakataon sa hinaharap. Sa kabaligtaran, mas interesado si Yang Kai kung bakit pinaghirapan ng Lady Boss na pumunta hanggang sa Star City. Logically speaking, nawasak ang una niyang in- kaya dapat ay itinayong muli niya ito sa lumang site, kaya bakit siya pumunta dito? Gayunpaman, hindi ito ang kailangan niyang alalahanin. Ngayon, waiter lang siya ng first in. Kailangan lang niyang makinig sa mga tagubilin ng Lady Boss. Pagdating niya sa front hall, nakita niyang halos lahat ng tao ng first in ay nagtipon-tipon na. Siya na lang ang kulang. Mabilis na tumayo si Yang Kai sa tabi ni Bai Chi at tumingin sa paligid. Ang lahat ng mga pasilidad sa harap na bulwagan ay binago. May kantab bago ang mga mesa at upuan. Dapat ay binago na sila nitong mga nakaraang araw. Pagkatapos niyang tumayo roon, binigyan siya ng lektura ng Lady Boss. Walang espesyal. Kaya lang nawasak ang first in, at lahat ay kailangang manatiling dito sa hinaharap. Bagaman ito ay isang pagbabago ng lokasyon, kung ano ang kailangan nilang gawin ay pareho. Umaasa siya na lahat ay magsisikap at magtulungan. Tumanggo ang lahat bilang pagsangayon. Pagkatapos, hiniling ng Lady Boss si Nayang Kai at White Seven na ibaba ang sign ng First Inn. Ito ay itinuturing na pagbubukas ng negosyo. Medyo natahimik si Yang Kai nang makita niya ito. Napakalaki ng pangalan ng First Inn, ngunit walang dumating para bumati sa kanila. Ito ay medyo malabo, but then again, malamang dahil walang inimbitahan si Lady Boss. Kung tutusin, ilang araw pa lang sila dito at walang oras para gawin ang mga ganoong bagay. Bukod dito, hanggat nakabitin ang karatula ng The First Inn, hindi na kailangang mag-alala tungkol sa walang negosyo. Ang reputasyon ng The First Inn ay hindi lamang para palabas. Ito ang Star City, isang lugar kung saan nagtitipon ang mga tao at mabilis na naglakbay ang impormasyon. Hanggat may gustong magtanong tungkol sa ilang sekretong impormasyon, tiyak na pupunta sila sa The First Inn. Sa sandaling may lagay ang karatula, isang payat na nasa katanghali ang gulang na lalaki na may kahabag-habag na mukha at mga mata ng daga ay palihim na pumasok hindi siya mukhang mabuting tao sa unang tingin. Para bang hindi siya naglakas loob na maniwala na talagang nakikita niya ang sign ng first in sa mataong lungsod na ito. Pagkapasok niya ay tumingin siya sa kaliwat kanan, at ang kanyang mga salita ay umiiwas. Hanggang sa bahagyang naihayag ng Lady Boss ang aura ng lower Sixth grade heaven opening realm na sa wakas ay nakumpirma ito ng lalaking ito. Humingi siya ng isang lihim na silid at nakipagchat sa Lady Boss. Hindi niya alam kung ano ang iniisip ng Lady Boss, ngunit dinala niya si Qi at Yang Kai. Ang tao ay dumating upang magtanong tungkol sa impormasyon, at ito ay hindi masyadong lihim. Ito ay tungkol sa kinaroroonan ng isang pambihirang kayamanan. Sinabi sa kanya ng Lady Boss ang impormasyon, at tuwang-tuwa ang tao. Nagpasalamat siya ng husto, at pagkatapos iwan ang gantimpala, umalis siya ng may magaang hakbang. Namangha si Yang Kai hindi niya alam kung magkano ang reward na natitira sa taong iyon, ngunit naisip ni Yang Kai na hindi ito magiging masyadong maliit. Maaaring kumita ang first in sa pamamagitan ng pagbebenta ng impormasyon. Ang negosyong ito ng walang anumang gastos ay talagang nakakainggit. Pagkatapos paalisan ang bisita, inabot ng Lady Boss ang isang jade slip kay Bai Chi at Yang Kai ayon sa pagkakasunod-sunod, at mahinang sinabi. Tingnan mo, habang nagsasalita siya, kinuha niya ang tasa at humigop kinuha ito ni Yang Kai ng may kahinahinala at iniskan ito gamit ang kanyang divine sense. Napagalaman niyang kakaiba ang impormasyong na itala sa Jade Sleep. Tila ito ang pangalan ng tindahan, at pagkatapos ay ang lokasyon ng tindahan, pati na rin ang pangalan at paglilinang ng tindera. Iniisip ang Jade slip na ibinigay ni Yuan Ride sa Lady Boss ilang araw na ang nakalipas, tila ito ang impormasyon. Puno ng kalituhan, tumingin siyang kay sa Lady Boss at nagtanong. Sino ang mga taong ito? Tumangala sa kanya ang Lady Boss at sinabing, Tulad mo, lahat sila ay may utang sa amin. Nagtataka na tanong ni Yang Kai, May mga taong naglakas loob na magutang ng pera sa First In. Bukod dito, hindi ba ang First In ay nasa negosyo ng pangangalakal ng impormasyon? Ang negosyong ito ay palaging binabayaran ng cash, kaya paano magkakaroon ng mga taong may utang? Sinipa siya ni Bai qi sa tabi niya, at lumingon si Yang Kai at sinabing, Ano? Kumaybat ang sulok ng bibig ni Baichi, at tumawa siya ng tuyo. Galit na sabi ng Lady Boss. Ang pagkasira ng first in ay may kinalaman sa mga may-ari sa likod nila. Sabi ko, walang makakatakas sa kanila. Saglit na natigilan si Yang kai, ngunit mabilis siyang nag-react. Ibig mong sabihin, ang mga may-ari ng mga tindahang ito ay ang mga puwersang umatake sa first in noon. Siyempre, kung hindi, bakit ako pupunta dito? Sumimangot si Yang kai at sinabing, kung gayon... Ano ang kailangan nating gawin? Kolektahin ang pera. Tinapik ng Lady Boss ang kanyang daliri sa mesa at sinabi ang bawat salita. 10 milyon para sa bawat tindahan, at ibalik ang pera. Biglang naramdaman ni Yang Kai ang pananakit ng ulo. Ang dahilan kung bakit siya nagkautang ng 10 milyon sa Lady Boss ay dahil may kinalaman siya sa pagkasira ng first in. Ngayon, hindi naman masyadong marami ang humingi ng 10 milyon para sa bawat tindahan. Ngunit muli, siya lang ang Emperor Realm, at ang mga taong umatake sa First Inn noon ay alinman sa mga First Class na puwersa tulad ng Blessed Enclave o Second Class na puwersa na may middle rank na kaitian na namamahala. Kung ang isang maliit na nakasangla na tulad niya ay pumunta upang mamulekta ng pera, may pakialam ba sila? Para bang nakita niya ang pag-aalala ni Yang Kai, sinabi ng Lady Boss. Nararapat lang nabayaran ang utang mo. Kahit saan ka man pumunta, palagi kaming nasa panig ng katwiran. Kung handa silang magbayad, iyon ay maayos. Kung hindi, wala akong pakialam na pumunta sa headquarters nila. Sabi ni Yang Kai na masakit ang ngipin. Lady Boss, kung tama ang pagkakaalala ko, may mga tao mula sa ilang grotto heavens na nagdudulot ng gulo sa first inn. Yung mga taong. Sabi ng Lady Boss, haharapin ko sila ang sarili ko, kaya hindi mo na kailangang mag-alala sa kanila. Ang iiwan ko sa iyo ay ang mga natira. Nanlilisik ang mga mata niyang Phoenix ang bagay na ito ay may kinalaman sa reputasyon ng first in, kaya huwag mo itong guluhin. Huwag kang mag-alala, Lady Boss. Talagang tatapusin ko ang gawain at hindi kita ipapahiya. Ikinulong ni Bai Chi ang kanyang mga kamay at mariing sinabi. Nilunok ni Yang Kai ang mga salitang lalabas sa kanyang bibig. Tumingin sa kanya ang Lady Boss at sinabing, Ano ang tungkol sa iyo? Pinipilit niya itong magbigay ng pahayag. Inilabas ni Yang Kai ang kanyang mga ngipin at sinabing, Susubukan ko ang aking makakaya hindi pa ako nakakakolekta ng pera dati, kaya hindi ako pamilyar dito. Ang Lady Boss ay nagsabi, wala ka bang utang sa akin labing na milyon at dalawang daang libo? Paano ito, babayaran mo ang limang porsyento ng perang nakolekta mo? Talaga, lumiwanag ang mga mata ni Yang Kai. Ang limang porsyento ay hindi gaanong tunog, ngunit kung makakakuha siya ng sampung milyon, kung gayon ang limang porsyento ay magiging limang daang libo sa jade Slip na ibinigay sa kanya ng Lady Boss, may mga dalawampung tindahan. Kung talagang nakolekta niya ang lahat, ito ay magiging sampu-sampung milyon. Talaga, tumango ang Lady Boss, biglang ni niyang Kai ang kanyang mga kamao. Huwag mag-alala, Lady Boss. Kukunin ko ang pera kahit kailangan kong mamatay. Ang Lady Boss ay tumango bilang kasiyahan at ikanaway ang kanyang kamay. Pumunta ka, sabay na lumingon si na Yang Kai at Baichi. Kapwa sila ay puno ng hangarin na pumatay. Kahit may sampung milyong tao sa paligid, magpapatuloy pa rin sila. Pagkatapos umalis sa secret room, sinabi ni Baichi, kailan ka pa nakakuha ng limang milyon? Hindi ba't labing isang milyon at dalawang daang libo? Ang sampung milyon ay orihinal na inutang, at ang isang milyon at dalawang daang libo ay ang halaga ng tatak ng Heavenly Palace. Malino niyang naalala ang lahat ng ito, kaya medyo naguluhan siya sa bigla ang pagdadagdag ng limang milyon. Lam ingaling gasiyang kay sa paligid at sinabing... Old Bai, sa tingin ko dapat muna nating pag-usapan kung paano mangolekta ng pera. Tinawag siya ng Lady Boss na mag para ipahirim sa kanya ang pitong mukha. Nadama niyang kay na mas mabuting huwag ipaalam ang bagay na ito sa lahat. Sabi ni Bai Qi. Nagkaroon ako ng parehong ideya kahit na hindi mo banggitin. Pero, punta muna tayo sa kwarto ko. Magkaroon tayo ng magandang talakayan. Hinailan niya ang braso ni Yang Kai at kinaladkad siya. Pagkapasok sa kwarto ay umupo na silang dalawa sinabi ni Yang Kai. Nakakolekta ka na ba dati? Umiling si Bai Chi at sinabing, hindi, ito ang unang pagkakataon para sa isang babae na sumakay sa isang bridal sedan chair. Pinandilatan siya ni Yang Kai. Naglakas loob kang magsalita ng kalokohan kapag ito ang unang pagkakataon. Sinabi pa niya na natapos niya ang misyon ng perpekto. Si Bai Chi ay mukhang walang pakialam. Anong kinatatakutan mo? Nakatayo sa likod natin ang Lady Boss. Hihingi muna tayo. Kung hindi na talaga natin maibabalik, Ipapagawa natin sa Lady Boss. Sa tingin ko hindi nilalakas ng loob na huwag ibalik. Hindi alam niyang kayang sasabihin. Maaaring magkaroon ng ganitong ideya si matandang Bai, ngunit hindi niya kaya. Sinabi ng Lady Boss na babayaran niya ang kalahati ng perang nakolekta niya. Umaasa pa rin siyang magbabayad ng kaunti. Kung hihilingin niya sa Lady Boss na gawin ito, hindi niya ito magagawa. Sinabi ni Bai Chi, kahit ano paman, kailangan pa rin nating maging magalang bago gumamit ng puwersa sila rin ay mga kagalang-galang na tao at maaaring hindi nila alam kung ano ang nangyari noon. Hindi nararapat na bigla tayong pumunta at kolektahin ang pera. Tama ka. Bahagyang tumango si Yang Kai. Sige, magpadala muna tayo ng greeting card at ipaliwanag ang sanhi at epekto ng usapin sa greeting card. Pagkatapos, ipapaliwanag namin ang dahilan ng pagbisita at tingnan kung makikipagtulungan sila sa amin bago gumawa ng plano. Mabuti naman, gawin natin. Kung ganoon kailangan nating humingi ng token sa Lady Boss. Kung hindi, paano sila maniniwala na tayo ay mula sa first in? Madali lang ito, punta tayo sa Lady Boss mamaya. Pagkatapos ng diskusyon ay agad na naging abala ang dalawa. Kumuha sila ng mga blankong jade slip at gumawa ng mga greeting card. Gaya ng napag-usapan nila noon, ipinaliwanag nila ang dahilan ng usapin at ang layunin ng pagdalaw sa bawat greeting card. Gumamit sila ng mataktikang mga salita at mabait na tono bagamat humihingi sila ng pera, hindi nila binigyan ang mga tao ng pakiramdam ng pagkasuklam. Mayroong labinsyam na tindahan sa Jade Slip ni Yang Kai. Siyempre, gumawa siya ng labinsyam na greeting card. Ang numero sa panig ni Bai Qi ay dapat na halos pareho. Nang matapos sila, nag-check up silang dalawa at nakumpirma na walang problema. Pagkatapos noon, sabay-sabay silang pumunta para hanapin ang Lady Boss at humingi ng token ng first in ang Lady Boss ay prangka at direktang nagbigay sa bawat isa sa kanila ng isang palm-sized na jade token. Ito ay nakasulat na may mga salitang first in. Matapos may handa ng maayos ang lahat ay agad na umalis ang dalawa sa bahay panuluyan at magkahawak ang mga kamay sa isa't isa sa bakana ng bahay panuluyan. Sinabi nila na sila ay nagtagumpay at naghiwalay ng landas. Ito ay medyo trahedya at nakakapukaw. Marshall Pick, Kabanata 3143 Luo Haiyi Naglalakad sa magkabilang ng mga kalye, masayang naglakad siyang kay sa sunod-sunod na tindahan, pinahahalagahan ang mga lokal na kaugalian at kaugalian na medyo nakapagpabukas ng mata para sa kanya. Makalipas ang kalahating araw, pumasok siya sa isang tea house, nag-order ng isang kaldero ng tsaa, at tahimik na naghintay. Nang ihain ng waiter ang tsaa, pinigilan siya ni Yankai. Brother waiter, may itatanong ako sa iyo. Magalang na sinabi ng waiter. Pakitanong, sinabi ni Yang kai. Bago lang ako dito, kaya hindi ako pamilyar sa lugar na ito. Mayroon bang pamilyar na makakapagpakilala sa akin sa star market na ito? Sabi ng waiter, Ginoo, naghahanap po ba kayo ng gabay? Oo, pagkatapos ay tinanong mo ang tamang tao. Mayroon akong ilang mga rekomendasyon, ngunit hindi ko alam kung natutugunan nila ang iyong mga kinakailangan. Dalhin mo siya dito para matingnan ko. Mahinang sabi ni Yankai. Sige, mangyaring maghintay ng ilang sandali sagot ng waiter. Sam ando siyang kay sa bintana at tumingin sa malayo, humihigop ng tsaa habang naghihintay. Kahit na ang jade slip na ibinigay sa kanya ng lady boss ay naglalaman ng lahat ng uri ng impormasyon tungkol sa labinsyam na tindahan, siya ay walang kaalam-alam tungkol sa star market na ito. Kahit nasa kanya ang jade slip, hindi niya alam kung saan ito hahanapin, kaya pumunta siya sa tea house na ito para maghanap ng guide. Ngayon ay tila tama ang kanyang pinili. Saan man ito naruroon, ang mga tea house at restaurant ay palaging mga lugar kung saan nagtitipon ang mga tao mula sa lahat ng antas ng pamumuhay, kaya madaling makahanap ng gabay. Sa pamamagitan ng isang lokal na gabay, magiging madali upang mahanap ang mga tindahan. Gaya nga ng kasabihan, hindi maaantala ang pagtalas ng palakol sa pagpuputol ng kahoy na panggatong. Pagkaraan ng ilang sandali, inakay ng waiter ang isang ko. Tumangalas siyang kay at nalaman na ang taong iyon ay isang babae sa edad na 30s matambok ang kanyang katawan at kaakit-akit pa rin, lalo na ang kanyang buong dibdib na kahanga-hanga. Gayunpaman, may maingat ng ngiti sa kanyang mukha, at may pakiramdam ng pagpigil sa kanyang ekspresyon. Sumunod siya sa likod ng waiter at kinakabahang tumingin kay Yang Kai. Maganda ang kanyang cultivation, at tila siya ay nasa tuktok ng Emperor Realm, ngunit hindi naramdaman ni Yang Kai ang aura ni Dao mula sa kanya. Sa madaling salita, ang babaeng ito ay hindi pa nakakapag-condense ng sarili niyang Dao Sil hindi ito nakakagulat. Sa antas ng Emperor Realm, 70% ng mga tao ay hindi makakabuo ng kanilang sariling selyo at mananatili doon sa natitirang bahagi ng kanilang buhay. Lumapit ang waiter at mamulong sa kanyang tenga. Ginoo, lokal po ang babaeng ito at pamilyar na pamilyar sa star market na ito. Tingnan niyo po kung kontento ka sa kanya. Kung hindi ka kontento, ang maliit na ito ay bigyan ka ng isa pa. Tumangala si Yang kai agad na yumoko ang babae kay Yang Kai at sinabi sa mahinang boses. Pagbati, Master, ang kanyang boses ay napakakaaya-aya at malambot. Kung hindi titingnan ang kanyang mukha, iisipin na siya ay isang batang babae na nasa early 20s. Itinaas ni Yang Kai ang kanyang kamay at iniabot ang jade slip na ibinigay sa kanya ng Lady Boss. Alam mo ba kung paano makarating sa mga lugar na ito? Kinuha ito ng babae at iniskan gamit ang kanyang divine sense. Mabilis siyang tumango at sinabing, Oo, oh, oh sa aming kasalukuyang lokasyon bilang panimulang punto, planuhin ang pinakamaikling ruta patungo sa mga lugar na ito at iukit ito sa Jade Slip para tingnan ko. Oo, ibinaba ng babae ang kanyang ulo at abala sa sarili. Hindi nagtagal, bumalik siya na may dalawang kamay na hawak ang Jade Slip at magalang na sinabi. Master, tapos na, binawi niyang kay ang Jade Slip at tiningnan ito. Nalaman niyang may higit pang impormasyon sa loob. Ang labinsyam na tindahan ay muling inayos sa pagkakasunod-sunod. Ikaw ba ay isang lokal? Tumingin sa kanya si Yang Kai at nagtanong. Kinagat ng babae ang kanyang mga labi at sinabing, Ipinanganak ako sa star market na ito at hindi kailanman umalis. Tumango si Yang Kai at sinabi sa waiter. Siya ang magiging isa. Pagkatapos, nag-flick siya ng dalawang heaven opening pills sa waiter. Naabutan sila ng waiter at nakangiting sinabi. Salamat po, ginoo. Aalis na po ang batang ito. Lumingon siya at binigyan ng tingin ng babae, nagpapahiwatig na dapat niyang gawin ng maayos ang trabaho niya. Pagkaalis ng waiter, tumingin si kay sa babae at sinabing, Maupo ka at mag-usap tayo. Saglit na nag-alinlangan ang babae. Marahil ay naramdaman niyang masyado siyang kitang kita na nakatayo sa harap ni Yang Kai, kaya nagpasalamat siya dito at umupo. Nagbuho si Yang Kai ng isang tasa ng tsaa para sa kanya at nagtanong, Paano kita haharapin? Mabilis na sinabi ng babae. Ako si Luo Tumango Tumanggaw si Yang Kai at nagpakilala. Yang Kai ang pangalan ko. Hiniling ko sa iyo na pumunta dito dahil kailangan mo akong dalhin sa ilang lugar. Hindi ito isang bagay na maaaring gawin sa isang araw o dalawa, kaya dapat kang maging handa na nakastandby anumang oras habang pinapatrabaho kita. Nagmamadaling sinabi ni Luo Walang problema, ang ginang na ito ay nag-iisa lang dito at walang dapat ipag-alala. Hindi na ako magiging abala sa anumang bagay. Nagtataka na tanong ni Yang Kai, hindi ka ba ipinanganak dito? Dahil dito siya ipinanganak, paanong wala siyang dapat ipag-alala? Medyo napahiya si Luo Bagaman dito ako ipinanganak, hindi ko alam kung sino ang mga magulang ko. Pinalaki ako ng iba, namatay ang foster mother ko 700 years ago. Hindi napigilan ni Yang Kai na mapabuntong hininga. Nakakaawa namang tao, napangiti si Luo na nahihiya. Paano mo kinakalkala ang sweldo? Iniba ni Yang Kai ang usapan sinabi ni Luohai, dalawang opening heaven pills sa isang araw. Habang nagsasalita siya, maingat niyang tiningnan si Yang Kai. Nang makita siyang bahagyang sumimangot, mabilis niyang idinagdag, "Ang tatlong tableta sa isang araw ay ayos din." Nang marinig ito ni Yang Kai, alam niyang hindi niya naiintindihan ang kahulugan nito. Sumimangot siya hindi dahil sa akala niya ay mahal, kundi dahil pakiramdam niya ay sobrang mura. Ngayon lang, binigyan niya ang waiter ng dalawang opening heaven pills bilang reward. Gayunpaman, nang pag-isipan niya ito, ang mga tagapaglingkod ng Kikio Land ay nakakuha lamang ng tatlong opening heaven pills sa isang taon. Bagamat may karagdagang kita, ang mga katulong ay maaari lamang kumita ng 20 hanggang 30 opening heaven pills sa isang taon. Kung ikukumpara, hindi masyadong mura ang dalawang opening heaven pills sa isang araw para kay Luo bilang gabay. Dahilan kung bakit naramdaman niyang mura ito ay higit sa lahat dahil matagal na siyang nakasama ng Lady Boss kamakailan at may utang sa kanya ng labing anim na milyon. Sa harap ng napakalaking bilang, ang dalawa o tatlong opening heaven pills ay wala Tatlong opening heaven pills sa isang araw, ako ay kumaway sa iyo at tumawag. Lumiwanag ang mga mata ni Luo Tumayo siya at yumuko. Salamat, Master. Nang makitang walang laman ang tasa ni Yang Kai, lumapit siya at nilagyan ito ng tsaa bahagyang tumago si Yang Kai. Pakiramdam niya ay maganda ang paningin ng babaeng ito at medyo maganda ang ugali nito. Bagaman matagal na silang hindi magkakilala, mula sa kanyang maingat na ekspresyon, dapat siyang maging tapat na tao. Mapagkakatiwalaan niya ang ganitong uri ng tao. Pagkatapos uminom ng tsaa, umalis ang dalawa sa tea house. Sa pangunguna ni Luo Haiyi, dumaan sila sa ilang kalye at tumayo sa harap ng isang tindahan tumangala si Yang Kai at nakita ang mga salitang gathering virtue source na nakasulat sa signboard ng shop. Kung tama ang pagkakaalala niya, itong gathering virtue source ay isang ari-arian na tinatawag na Nine Star Blessed Land. Ang Nine Star Blessed Land ay isa sa 72 Blessed Lands. Sa 3,000 mundo, isa itong sikat na first tier force na may high grade heaven opening realm na nangangasiwa dito. Kinagat ni Yang Kai ang kanyang mga ngipin. Medyo mahirap humingi ng bayad mula sa isang blessed land pagdating niya ngunit dahil nandito na siya, maaari niya lang itong subukan. Gaya ng inaasahan sa negosyo ng Blessed Land, itong tindahan ni Jude Yuan ay ilang beses na mas malaki kaysa sa mga kalapit na tindahan. Bukod dito, maraming mga customer ang lumalabas pa sa Mahirap sabihin kung anong uri ng negosyo ang kanilang ginagawa, ngunit dahil nagbukas sila ng kanilang tindahan dito at ang kanilang negosyo ay umuusbong, tiyak na malaki ang kanilang kinikita. Master, gusto mo bang samahan ka ng katulong na ito? Tanong ni Luhayi sa mahinang boses, nanginginig ang boses. Nilinggan ni Yang Kai ang kanyang ulo at nakitang medyo mapatla ang kanyang mukha. Ang isang kamay niya ay walang kamalay-malay na pinipilipit ang sulok ng kanyang damit, tila kinakabahan. Bagamat kakakilala pa lang niya, masasabi ni Yang Kai na itong si Luo ay isang babaeng may mababang pagpapahalaga sa sarili. Palagi siyang nasa ilalim ng Star City, kaya malamang na hindi pa siya nakapasok sa ganoong kalaking tindahan. Sa oras na ito, ang kanyang ekspresyon ay medyo hindi natural. Hindi na kailangan, hintayin mo ako sa labas. Umiling si Yang Kai, nakahinga ng maluwag si Luo Haiyi at ibinuka ang kanyang mapupulang labi. Kung gayon, hiling ko kay Master ang lahat. Hindi niya alam kung bakit pumunta rito si Yang Kai, ngunit tiyak na totoo ang sinabi nito. Bahagyang tumago si Yang Kai, tumalikod, at pumasok na nakatalikod ang kanyang mga kamay. Pagpasok pa lang niya sa shop ay isang batang utusan ang masiglang sumalubong sa kanya. Hindi nag ng oras si Yang kai at diretsong kinuha ang card na inihanda niya at ibinigay sa kanya. Gusto kong makita ang tindera mo, natigilan ang binatang katulong. Bagamat kakaibang trabaho lang ang ginagawa niya sa shop na ito, tao rin siya mula sa Nine Stars Blessed Land at may sariling pride. Wala pa siyang nakitang kasing yabang ni Yangkai na gustong makita ang tindera sa sandaling pumasok siya. Paanong napakadaling makilala ng tindera? Ilan lang sa malalaking customer ang personal na matatanggap ng tindera. Ngunit kung titingnan ang hitsura ni Yang Kai, tila hindi siya nagpapatakbo ng isang malaking negosyo. Ang batang lingkod ay kain na hinalang natanggap ang jade slip at iniskan ito gamit ang kanyang divine sense. Agad na naging seryoso ang kanyang mukha ng mapagtanto niyang hindi maliit ang background ng taong ito. Galing talaga siya sa sikat na first in, kaya agad niyang pinigilan ang kanyang ekspresyon at sinabing. Mangyaring maghintay ng ilang sandali, pupunta ako upang humingi ng mga tagubilin. Pagtalikod niya ay pumasok siya sa inner room. Habang naghihintay, casual na naglakad-lakad si Yang Kai sa paligid ng shop at nalaman na itong si Jude Yuan ay may maraming negosyo. Lahat ng uri ng kalakal ay matatagpuan dito, mula sa alchemy at artifact refining na materyales hanggang sa mga natapos na produkto. Casual na kumukuha ng ilang mga bagay, isang batang lingkod ang lumapit at masigasig na ay promote ang mga ito. Hindi nagtagal, tumakbo ulit palabas ang batang katulong at sinenyasan iniimbitahan ka ng tindera. Kapag binanggit ang pangalan ng first in, hindi gaanong tumanggi. Tumanggo si Yang Kai at mahina hong sumunod sa batang lingkod sa loob. Hindi nagtagal, nakita niya ang tindera ni Jude Yuan sa isang lihim na silid. Siya ay isang payat na matandang may cultivation ng Heaven Opening Realm. Ang pakiramdam na ibinigay niya kay Yang Kai ay katulad ng kay Duan Hai sa Kikiyaw Lands. Dapat ay isa siyang fourth Stage Heaven Opening Realm Cultivator, na naaayon sa impormasyong na itala sa Jade Slip na ibinigay sa kanya ng Lady Boss. Si kaya ay lihim na hindi na kaimik. Ang ganitong uri ng dakilang puwersa ay talagang pambihira. Ang shopkeeper ng Star City ay talagang isang mid-rank Heaven Opening Realm Cultivator. Kung ang ganitong uri ng paglilinang ay inilagay sa Kikiao Lands, siya ay magiging isang Earth Protector. Gayunpaman, iniisip kung paano naging sobra-sobra ang first in, at ang Lady Boss ay isang sixth stage heaven opening realm cultivator. Naintindihan ni Yang Kai. Nang pumasok si Yang Kai, hindi bumangon ang matanda, pagkatapos ng lahat, ang pagkakaiba sa paglilinang ay kitang-kita. Kung talagang bumangon siya para kamustahin siya, sobrang nakakahiya. Ang batang alipin ay umatras at isinara ang pinto, na inihiwalay ang loob mula sa labas. Kinuyam ni Yang Kai ang kanyang mga kamao at sinabing, binabati ni Junior Yang kay ang shopkeeper Gong Ang tindera ni Judy Yuan ay tinawag na Gong Hong, na nakatala sa Jade Slip na ibinigay sa kanya ng Lady Boss. Nagtugma ang kanyang hitsura at paglilinang, kaya natural na hindi siya mapagkakamalan ni Yang kay na iba. Ngumiti si Gong Hong at sinabi, hindi na kailangang maging magalang, umupo at magsalita. Nagpasalamat si Yang Kai sa kanya at mahina hong umupo. Kahit na ang pagkakaiba sa paglilinang ay hindi maliit, siya ang kumakatawan sa first in sa pagkakataong ito, kaya natural na hindi siya magmumukhang mahina. Marshall Pick, Kabanata 3144 Nangangailangan ng bayad Nang makita ang kalmadong ekspresyon ni Yang Kai, tumanggaw si Gong San Hong sa loob. Pagkatapos humigop ng ilang subo ng tsaa, sinabi ni Gong San Hong. Nakita ng matandang ito ang sulat ng maliit na kaibigan at alam niya kung bakit ka naririto. Gayun paman, sinabi ng munting kaibigan na ikaw ay mula sa first in, mayroon ka bang token? Syempre gusto ko. Nakangiting mahina, kinuha ni Yang Kai ang Jade token na ibinigay sa kanya ng Lady Boss at ibinigay ito kay Gong San Hong. Kinuha ito ni Gong San Hong at ipinadala ang kanyang enerhiya sa token ng Jade. Sa sumunod na sandali, lumiwanag ang token ng Jade. Bahagyang nagbago ang ekspresyon ni Gong San Hong at lumingon siya kay Yang Kai, bahagyang kumikibot ang kanyang ekspresyon. Ang innkeeper mo ay si Madam Lan. Oo. Hindi alam ni Yang Kai kung anong sikreto ang nakatago sa Jade Token na nagbigay daan kay Gong Sun Hong na makilala siya kaagad. Gayunpaman, sa pagtingin sa ekspresyon ni Gong Sun Hong, tila natakot siya sa Lady Boss. Ito ay madaling hawakan. Lihim na natuwa si Yang Kai. Hindi siya natatakot sa Lady Boss. Hanggat siya, ang 10 milyon ay madaling makuha. Nandito si Madam Lan. Tanong ulit ni Gong Sun Hong. Oo, kailan siya dumating? Bakit walang natanggap na balita ang matandang ito? Ilang araw ang nakalipas, nakangiting sagot ni Yang Kai. Nananatiling mababang profile ang Lady Boss. Kahit na muling binuksan ang first in, clock lang ang nakasabit. Walang masyadong katuwaan. Biglang naging hindi natural ang ekspresyon ni Gong San Hong. Bahagya siyang umubo at sinabing, ang paraan ni Madam Lan sa paggawa ng mga bagay-bagay. Ham, napakamababang profile niya talaga. Hindi alam kung ano ang naaalala niya ngunit ang gilid ng kanyang mga mata ay patuloy na kumikibot. Pagkatapos ng maikling paghinto, nagpatuloy siya. Ang muling pagbubukas ng first in ay isang malaking kaganapan. Dapat nandoon ang matandang ito para dumalo sa seremonya. Gayunpaman, dahil ayaw ni Madam Lan na gumawa ng eksena, dapat ay mayroon siyang mga dahilan. Humalaklak si Yang Kai. Bilang isang utusan, ang junior na ito ay hindi dapat masyadong magtanong tungkol sa mga bagay ng Lady Boss bahagyang tumago si Gong Sun Hong, ang kanyang mga daliri ay tumatapik sa mesa na parang may iniisip. Pagkaraan ng ilang sandali, sinabi niya, hindi alam ng matandang ito kung ano ang sinabi ng maliit na kaibigan sa sulat. Maaari mo bang sabihin sa akin kung bakit nagsimula ang isang away ng taong iyon mula sa Nine Stars Blessed Land sa First Inn? Sinira pa niya ang First Inn. Umiling si Yang Kai at sinabing, hindi maginhawa para sa akin na ibunyag iyon kung gustong malaman ni shopkeeper Gongsan, maaari mo lang tanungin ang lady boss. Ngumiti si Gongsan Hong at itinaas ang kamay. Uminom ka ng tsaa, uminom ka ng tsaa. Humigop si Yang Kai at tumingin sa kanya. Shopkeeper Gongsan, pumunta dito ang junior na ito sa ilalim ng utos para humingi ng kabayaran. Sabi ng Our Lady Boss, sikat ang 9 Star Blessed Land at malaki ang kinikita ng Gathering Virtue Source araw-araw, kaya hindi problema ang kaunting kabayaran ito kailangan pang pumunta ng junior na ito sa ibang lugar para humingi ng bayad. Ang oras ay masikip at ang gawain ay mahalaga. Shopkeeper Gongsan, sa tingin mo ba ay maaari mo munang bayaran ang bayarin? Nagtatakang tanong ni Gongsan Hong. May pupuntahan ka bang iba? Sabi ni Yang Kai. Siyempre. Ibinukan niya ang kanyang bibig at inilista ang mga pangalan ng ilang tindahan. Gongsan nagulat si Hong. Hindi kaya maraming tao ang nag-aaway sa unang bahay panuluyan sa likod ng mga tindahang iyon, ito kaya ang puwersa ng Blessed Land. Talagang marami, tumango si Yang Kai at sinabing, hindi ko ito itatago kay shopkeeper Gongsan. Ang dahilan kung bakit kami dinala ng Lady Boss namin sa Star City ay para humingi ng bayad. Sinabi ng Lady Boss na walang makakatakas. Lahat ay kailangang magbayad. Kung makukuha mo ito, kung gayon, kung hindi mo makuha, pumunta sa punong tanggapan ng bawat tindahan at makipag-usap ng mabuti. Sinabi rin ng Lady Boss na ang lahat ng Blessed Land ay may iisang hininga at sanga. Hindi na kailangang pasayahin ang lahat sa maliit na bagay. Bahagyang kumunat ang nuon ni Gong Sun Hong. Mahirap sabihin kung ano ang kanyang nararamdaman. Tumingin si kay Kai sa paligid at sinabing, Ang Gathering Virtue Source ay napakalaking tindahan, dapat itong magkaroon ng malaking kita bawat taon. Shopkeeper Gong Sun, bagamat ang 10 milyon ay hindi maliit na halaga, hindi ito dapat maging problema para sa Gathering Virtue Source kung ito ay maginhawa, maaari mo ba kaming tulungan? Hayaang bumalik ang junior na ito sa Lady Boss sa lalong madaling panahon. Tumango si Gong San Hong, munting kaibigan, dahil ikaw ay mula sa unang bahay panuluyan at dinala ang token ni Madam Lan dito, ang bagay na ito ay hindi dapat mali. Dapat ding bumawi ang matandang ito. Gayun paman. Bigla, iniba niya ang paksa at sinabi. Iyan lang ang iyong mga salita, kaya kailangan kong magpadala ng mensahe sa pangunahing altar upang magtanong tungkol sa sitwasyon kung talagang gaya ng sinasabi mo, hindi itatanggi ng Nine Star Blessed Land ko. Alam niyang hindi ito magiging simple. Kung talagang makakakuha siya ng 10 milyon sa pamamagitan lamang ng casual na pakikipag-usap, makikita nito na ang Nine Stars Blessed Land ay masyadong natatakot sa first in. Gayunpaman, ito ay pasok din sa kanyang inaasahan, kaya hindi nabigusi ang Kai. Tumango lang siya at sinabing, Siyempre, hindi ko lang alam kung gaano katagal bago magpadala ng mensahe si Shopkeeper Gongsan para magtanong. Isang buwan. Sabi ni Gongsan Hong, bibigyan kita ng sagot sa loob ng isang buwan. Tumayo si Yang Kai at ikinulong ang kanyang mga kamao. Kung gayon, mahihirapan ako kay Shopkeeper Gongsan. Mag-ingat ka, hindi kita makikita sa labas. Kumaway si Gongsan Hong ng kanyang kamay. Nang makalabas siya sa Jude Origin, nakita niya si Luo Haiyi na nakatayo hindi kalayuan sa kanya kumaway siya sa kanya at agad na lumapit si Luo Haiyi para batiin siya. Tinanong niya ito sa mahinang boses. Master, naayos mo na ba ang bagay? Ayos lang. Tumango si Yang Kai. Ang paglalakbay na ito ay maituturing na nakamit ang kanyang layunin. Punta tayo sa susunod na in. Sunod-sunod siyang tumakbo pababa. Pagkatapos magpalipas ng isang buong hapon, pumunta lang siya sa tatlong in. Sa tatlong in, bukod sa Jude Origin, isa sa kanila ay mula sa Blessed Land ang sagot na natanggap niya ay katulad ng kay Gong San Hong. Kailangan din niyang magpadala ng mensahe pabalik sa punong tanggapan para magtanong ng higit pang mga detalye. Ang isa pang inay mula sa isang second class na organisasyon. Hindi sila kasing tigas ng mga blessed land. Nang marinig nila na darating ang unang bahay panuluyan para maninangil ng kanilang utang, medyo natakot sila. Napakagalang din nila kay Yang Kai, ngunit sa huli, pareho rin ang resulta. Gabi na, pero buhay na buhay pa rin ang star market. Tumakbusi ang kay buong hapon at nagpanggap na magalang. Siya ay medyo pagod, kaya hiniling niya kay Luo na bumalik at magpahinga. Hahanapin niya siya kinabukasan. Bago umalis, nagpalitan silang dalawa ng contact details at napagkasundoan na magpatuloy sa susunod na araw. Si Luo ay natural na sumangayon dito. Pagbalik niya sa unang bahay tuluyan, nakita niyang napakasigla nito sa loob. Ang mga tao ay dumarating at umaalis, at ang bulwagan ay puno ng mga panauhin lahat ay nagihinuman sa isa't isa. Natigilan si Yang Kai. Ang Lady Boss ay naglalakad sa bulwagan, nakikipagchat at nagtatawanan sa mga bisita sa bawat mesa. Tulala si Yang Kai, na para bumalik siya sa unang in sa kawalan. Isang araw pa lang, pero naging sikat na ang negosyo dito. Mukhang sikat nga ang unang in. Tumangala ang babaeng amo at nakita si Yang Kai. Inabot niya ito at kumaway sa kanya. Mabilis na naglakad si Yang Kai. Sinundan niya ang Lady Boss sa inner room. Tumalikod ang Lady Boss at umupo. Tumingin siya kay Yang Kai at nagtanong. Kumusta? Hindi masama. Lumapit si Yang Kai, kinuha ang tipat at binuhusan ang sarili ng isang tasa ng tubig. Uminom siya ng ilang higop at sinabing. Sikat ang unang in, kaya walang nangahas ahas na pahirapan tayo. Sino nagtanong sa yun Sinaman siya ng tingin ng Lady Boss. Nakuha mo ba ang pera? Ibinaba ni Yang Kai ang tasa ng tsaa at tumawa. Paano ito naging napakabilis? kailangan nilang lahat na magpadala ng mensahe pabalik sa punong tanggapan upang magtanong. Sila lang ang magdedesisyon kung ibibigay ang pera pagkatapos na makumpirma. Ilan ang nakontak mo? Tatlo. Sabi ng lahat, tumango ang lady boss. Siyempre, ngunit ang limitasyon ng oras ay hindi maaaring masyadong mahaba. Huwag ka mag-alala, na na lahat. Hindi masyadong mahaba ang isang buwan. Isang buwan. Sige, sige, pwede mo nang gawin ang iyong trabaho. Kinawian ng Lady Boss ang kanyang kamay. Anong trabaho? Tumingin sa kanya si Yang Kai, natigilan. Napakurap ang Lady Boss. Ikaw ang waiter ng inn. Hindi mo ba kailangan maging waiter? Maganda ang negosyo ng inn ngayon, pero kapos kami sa manpower. Bilisan mo at tumulong. Ako. Hindi na kay Mixi si Yang Kai. Hindi pa siya naging waiter sa buong buhay niya. Ano ka? Bilisan mo na. Gusto mo bang ako mismo ang gagawa nito, ang Lady Boss? Tinitigan siya ng masama ni Yang Kai. Pagkaraan ng mahabang panahon, natalo siya. Nanlaki ang mga mata niya at hindi siya makatitig sa kanya. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at sinabing, Sige, ikaw ay walang awa. Tumalikod siya at sinara ang pinto. Sa likod niya, nag legs ang lady boss at ibinuka ang kanyang mga labi sa isang ngiti. Nang makarating siya sa main hall, tumingin siyang kayo sa paligid. Kumuha siya ng isang pirasong puti, tela mula sa isang katulong at ipinatong ito sa kanyang balikat. Pagkatapos ay pumunta siya sa kusina para ihain ang mga pinggan. Dahil silang lahat ay mga cultivator, sila ay puno ng lakas, kaya hindi na kailangang isara ang tindahan. Si kaya ay abala sa lahat ng hanggang madaling araw, nang sa wakas ay nagkaroon na siya ng oras para magpahinga. Ang ikinagalit niya ay wala pa rin si Old White. Nahulaan ni kay na alam ng lalaking ito na kailangan niyang bumalik, kaya nagpasya siyang magpalipos ng gabi sa labas. Lihim siyang nagpasya na hindi na siya babalik bukas. Hindi nagtagal, lumabas muli si Yang Kai. Nagpadala siya ng mensahe kay Luo Haiyi ng maaga at pumunta sa tea house kung saan niya ito nakita kahapon para hintayin siya. Nang dumating si Yang Kai, nakatayo na doon si Luo Master, hindi ka ba nakahinga ng maayos kagabi? Nakita ni Luo na hindi tama ang ekspresyon ni Yang Kai at nagpatuloy siya para magtanong. Huwag mong banggitin, labis na nanlumo si Yang Kai. Hindi naman sa hindi siya nakapagpahinga ng maayos, ngunit hindi siya nagpahinga hindi man ito malaking problema, medyo pagod pa rin siya. Hindi gaanong nagsalita si Yang Kai, at si Luo ay hindi nang ahas na magtanong pa. Agad namang nagpatuloy ang dalawa. Ang sitwasyon ngayon ay katulad ng kahapon. Pagkatapos ng pagbisita sa isang bahay pagkatapos ng isa pa, ang mga sagot ay halos pareho. Kung iisipin, hindi ito kakaiba. Kung nakatagpo siya ng ganoong sitwasyon, tiyak na hindi lang siya makikinig sa isang bahagi ng kwento, kahit na naroon ang signboard ng first in umupo siya sa bawat tindahan at nakipagkwentuhan sa mga tindera ng bawat tindahan. Sa araw na ito, anim o pitong tindahan pa lang ang napuntahan niya. Sa ganitong paraan, aabutin pa ng dalawa hanggang tatlong araw para matapos ang lahat ng ito. Hindi niya alam kung paano umuunlad si Baichi. Naglabas siya ng communication device para makipagugnayan kay Baichi, ngunit walang tugon. Hindi niya alam kung ano ang pinagkakaabalahan niya. Kinagabihan, dinala ni Yang kay si Luo sa isang restaurant at nag-order ng pagkain at alak bilang tanda ng kanyang pasasalamat. Si Luo ay tumatakbo kasama niya buong araw, sinusundan siya kahit saan siya magpunta, talagang nakakapagod. Ayaw ni Luo na pagukulan ng labis na pagsisikap si Yang Kai, ngunit iginiit ni Yang Kai, kaya't maaari lamang siyang sumama dito. Sa panahon ng piging, natural na mayroong magalang na toast. Hindi sanay si Yang Kai sa ganito. Ano man ang mangyari, si Luo ay nasa Emperor Realm din. Walang gaanong pagkakaiba sa pagitan niya at niya. Medyo na konsensya si Yang Kai nang tawagin niya itong matter. Pagkatapos ng tatlong ikot ng pag-inom, medyo namumula ang mukha ni Luo at naging malabo ang kanyang mga mata. Mukhang hindi siya masyadong lasing. Nagtataka si Yang Kai sa isang bagay at nagtanong. Paano naiintindihan ng mga tao sa Emperor Realm sa labas ng universo na ito ang martial arts? Pinagsama niya ang sarili niyang selyo sa Heavenly Void Hall. Ang bawat Great Emperor sa Star Realm ay nagkaroon ng ganitong karanasan. Malamang, ganito rin ang mga Great Emperor sa ibang Universe Realm. Gayunpaman, ang kapasidad ng maliliit na Universe Realms na iyon ay limitado, kaya walang gaanong tao ang makakapag-condense ng kanilang mga seal. Ngunit ano ang ginawa ng mga tao sa labas ng Universe Realm na ito para maabot ang hakbang na ito? Nabangga niya si Luo Haiyi, kaya nagtanong siya.